Hey guys, dito na tayo ngayon. Nakarating na tayo sa destination natin. As usual. Sarap. Okay. Good brass. Pero, medyas. Ito. Bagong dating, kailangan magpahinga. Ayan guys. Ayun si Maiko guys, oh. Yun. Ang pinakamagandang binibini. Yan. Yan ang short at video pa. Ay, bigat ko biglang dumami yung viewers mo, diba? Lalapit ka. Vlog lang do. Dito live. Alam ko ito live ka na. Bigat. Bigat. Basta man mo. Sa Thames. Welcome to Mount. Pasti mo kumati dagad di kanya tayo. Dagat talaga. Original Rubayan. Awalan ko, ano ko bayan niya? Bunga. Alam to, buti pa yung niya. Awanan na. Wow! Perfect. Ito guys. Nung last na pumunta na nakaraan dito guys, hindi ko pa ngayon na-upload yung isang video dito. Family bonding ngayon naman mga friends. Ito guys, so shout out sa lahat ng mga taga Abagatanen, Agno, Pangasinan. Dito po tayo ngayon guys. Yan guys, so napakaganda po ng ating buwan guys. Ang ating dagat. Mahal na dagat. Yan. Ganda maligo guys, pero sa ngayon hindi muna ako maliligo, mamaya pa ako maliligo guys. Malalakas yung alon ako dito. Ganda. Yan guys. Ikot tayo. Ikot lang. Dito tayo guys. Sa mga may maraming tao dito eh. Yan guys. Dito tayo. Yan. Ayun pala. Tayo naliligo guys. Nung nakaraan guys, yung family bonding namin, doon yun guys, oh. Doon kami. Tapos ito naman yung pinakadulo. Hanapin nyo na lang dyan sa isang vlog ko guys. Yung ganyan eh. Hanapin nyo yung Abagatanen ng type. Abagatanen. Pero to. Natin. Yung ginagawa nyo? Ginagawa nyo? Libingan. Gagawa sila ng libingan. Malit na swimming pool.
Jump! Yan guys, maganda talaga. Balik na ako doon guys kasi baka mawala yung chinelas ko. Joke lang. Ano? Ito guys, oh. Yan. Dami mga bangka dito. Yan guys. Magluluto muna tayo. Wala silang plato. Grabe na kita nga panpanunod. Kapabayin mo muna.